Diba? Oo, ngayon sabi ko sa kanya, ba't ka sumusunod? Makikita mo kung ano yung pinagpaplanuhan namin sa Amazing Race. Pero sige, pasok ka. Huwag ka masyado sisilip ha. Okay, so gusto ko lang sabihin sa inyo na the team is really in full preparation para sa Amazing Race. At ito ang ating mga committee. Iharap dito ang mga committee. Yan. So ito ang ating mga committee. Pinagpaplanuhan na namin. Gabi-gabi na ito pinagpupuyatan. And Jonathan and Jeff, wala ngayon dito. Sila yung mga martir natin na bumubuo ng concept tsaka ng mga ideas. Wala sila ngayon dito. Andun sila sa Amazing Race area. Binubuo pa yung mga plano, ideas at pinupulido nila. And hopefully, kung mag-grant ang ating mga permits, this will be the biggest Amazing Race contest ever. So, excited na ba kayo? So, yun lang. At labas na. Masyado ka na marami nakikita dito. Labas na. Makikita niya. So, bye-bye. Ina, bye. Shoot.